Hi guys! This is Mimi Joy. Mag-unboxing ng mga pinamili ko. At ito, kasi nabaha nga yung iba kong gamit. So, ayun na naman. Bili-bili na naman tayo guys. Pangmaramihang lutuin. Itong pinili ko kasi medyo pricey. Pero matagalan naman kasi. Saka, yun, maganda talaga siya kasi marble na siya. Pwede sa IH, pwede sa kalan, pwede sa uling. Yan. Magandang klase siya, pero hindi ganun kabigat. So, ayun. At saka hindi siya yung nakaduktong. Dito lang, di ba? Yung usually yung handle, naka-screw lang dito. At least ito hanggang dito siya. So, feeling ko matibay talaga siya kahit ganyan ko siya. So, para maiwasan na mahirapan teka, gawin natin table to. Hindi masira at hindi ka mahirapan. Yung pala ang technique niyan. Itatapat mo yung arrow, di ba? Pag tinanggal mo gano'n. Itatapat mo daw yung arrow dito. Then, push ng konti, saka ilalak. So, kasi, di ba, minsan nagkakamali tayo. Bakit ayaw mag-lock, ayaw magsara, mag-ano? Yung pala, talagang kailangan talaga pala. Itatapat mo yung arrow. Ayan guys, ituturo ko sa inyo ang tamang paggamit ng pressure cooker. Kasi yung iba nga natatakot daw kasi na may nasasabugan daw. So, ayun. Make sure lang na nakakabit yung rubber para hindi lumabas yung pressure. Ayan. Tapos, itatapat lang yung arrow. Kailangan nakatapat. Yan. Dito. Yan, dyan. Tapos, yun na. Konting push lang para smooth na siya. Maglalak na siya. Ngayon, pag tapos ka na magpakulo, hihintayin mo, kasi 'di ba, iikot kasi yan, iikot-ikot yan diyan. Tapos papatayin mo yung fire mo, tapos 'yon sisingaw yan siya diyan pag inalis mo 'to. 'Yon, aalis ngayon yung pressure doon na nandun sa loob. Tapos, pag naubos na yung pressure, ayan, tatahimik na yan siya. Saka mo na siya pwedeng buksan. So, wait po natin na maubos yung pressure dun sa loob bago buksan para safe po tayo. Napakuluan ko na yung baboy na konti para natanggal ko na yung dumi niya. Naitapon ko na yung unang kulo lang. Kasi yan, palalambutin na natin siya dyan. Ayan, pakuluan lang konti sa asin, konting asin at luya. Ayan, andyan yung rubber Then, andito yung arrow. Tapos push dito. Lock na siya. So, yan. Ready to pakulo na ito. Ayan, mga 10 minutes natin lang napupuluan. Ayan na po yung sinasabi ko na iikot-ikot siya dyan. So, habang pinapakuluan nyo kung ilang minuto or kung gaano karami or katigas ba yung papakuluan nyo. Depende na po sa inyo yan.
At ayan na po, kung sa palagay nyo ay okay na at napalambot nyo na yung pinapakuluan nyo, ay buksan na at timplahan na po ang inyong lulutuin. So ayun guys, yan lang po yung maishishare ko ngayon. At don't forget to like, share, and comment po para makilala ko naman po kayo na nanonood sa akin. This is Mimi Joy at isinare ko lang sa inyo ang aking mga bagong pinamili. Okay naman siya, kaya kung nagbabala kayong bumili, ayan, yung mga pinakita ko sa inyo. Sana may nakuha kayong idea. Thank you so much. Bye-bye. Yabyu, yabyu all from Mimi.